part and welcome to Life Bank Foundation. This is their culminating activity. I'm so proud of my students. So these are my students doing a live art painting demonstration here at Gaisano City. Ano yung mga ginapaint ko? Farmer. Good luck yun, Frederick. Good luck. I'm so proud, proud ko sa ako ng mga students. Christian! Ano lang ginobra mo? Landscape nga may farmer. Landscape mo may farmer. Proud ko sa inyo. Congratulations. Thank you, thank you. Inspired me si John. Yes. Kasi iisip mo na gusto ka na niya. Wala pa. Sky pa lang background. Favorite subject ni Shaira? Ano gani? Landscape. Ang mata niligay sa harapan para tingnan ang mga bagong dumadaan, hindi para balikan at iyakan ang mga nakaraan. Yay! Rock and roll! Anong ginawa-platan? Deep crush. Bata nga! Bata nga din! Okay, keep it up! Best portrait artist in the making! Good luck, Dennis! So proud of you! Total Christmas naman, wish ko simutan eh, hindi ka matapos ng crush mo. Very good! Background pa lang! Landscape! So, anong masiling mo kay graduation niya na ito po? Hindi pa nakaplan. Ano na siya ang ginawang brata? Castle! No, si Justin mahilig ini sa mga fantasy. Sige, ano na imo nga mga fantasy nga mga team. Brata? Okay, isa sa di ba yung doon sa Dalan! Wow! To the future! Anong ginawang brata yan? Anong nga team? Sa dalan, ako si Trina Salam. Assistant! Yari ako sa bangkot no, kapamangkot. Basta kami yung pamangkot ko, mula na ako ng prize namin sa life bank. Seascape! Very good! Good luck, really. I'm so proud of my students. Una ako pamangkot. Hindi pa yun kung mga estudyante. Ano ining ginaubrata? Sino makasabat? Sige. Landscape! Anong ginaubrata sa ko? Seascape! Sa mga favorite gini. Yun yung mga future nila sa seascape, landscape. May kulang pa no, may kulang. Padayon, Cambridge. Okay, good Sino luck and makasabat? congratulations sa inyo. The Life Bank culminating activity in sports, arts, and culture. Congratulations to all my students. I'm so proud of you. I'm so happy Sino ba that gusto mag-try? at this early on you have those skills to take you through life. So good luck and God bless you, each and every one of you, and may more students be inspired by your works, and may you have a bright future ahead. I am sure of that. Congratulations.